Hello guys, what's up? It's JPY Moto. So, may bagong project tayo ngayon. Sa nakikita nyo dyan, sana namang 2D scooter restoration project po ang gagawin natin. Linis chassis, yan, yung mga fairings sa engine. Lilinisan natin yung CVT, yan. Tapos may mga piyesang papalitan na kung meron man. Check na natin. We about to turn it on. So ito yun guys, check natin yung mga ibang pyesa nya. Ano yung ilaw, yung sa brakes medyo nag-stick na. Ulit yung cable, ang switch papalitan na rin ito. Dito sa handlebar medyo kinalawang, then alisin na lang siguro natin yung kalawang, then repaint. Yung mga harness, rectifier, okay pa naman yung harness, hindi naman masyadong pansit kasi meron pa pong mga to. Yan. Then, chassis okay naman. Yan to. Sensya na kung medyo maingay guys kasi umuulan ngayon. Kumukulog. Ito, ayun, coil yata to ng Dio kung hindi ako nagkakamali. Ignition coil ng Dio. CD ignition coil pala, tapos CDI natin yung code kung 3GF ba to, hindi ko masili na lang natin later. Marami yung relay, yung mga plugs sa upuan. Ito yung takip ng block ng tutitang upuan. Yan, gas tank, baka keyless na to kahit anong susi. So chinek ko nun, hindi naman kinalawang. Itong fuel gauge ay dito sa floater, I mean dito putol. Yun naman, repaint na lang natin to. Yung sa switch, chinek ko kahit anong susi pwede yan eh. Next dito, lagayan ng battery, kikik palo. Yan, may compression. Sa carb, linisan na lang natin yan. Maandar pa kasi ito guys, running pa daw, na stock lang kasi sa din namin ang
sinabi namin ng projects na huli to. Ay, yung putol yata to. Yan, putol. Machine shop na lang natin o kaya i-drill ng bolt extractor. Yan pa naman. Hanapan na lang natin to ng fairing. Jog Artistic Spec. Itong sa front walang cable, pero okay naman yung brake. Yung sa shocks kinalawang na. Kinalawang, pero nagplay pa naman to. Inverted. Itong mags, yung dating na kay violet, papalit natin dito, gawin natin this type. Makahanap tayo ng caliper ganun, o kaya front shocks na pang this, i-convert natin. Battle cable. Ako medyo hindi okay. Pinagyan ng hose dito. Ayan, papalitan na lang natin. Ito yung pump. Pipe stock. Yung cover. May fan naman. Block Ray XV 49 cubic centimeter. 2JA itong pulser. Lilinisan na lang. So yan po guys, nakita na natin tong new project. Then introduce ko lang sa inyo kasi medyo busy. Nag-i-edit pa ako sa mga ibang videos. So nakita nyo, ito yung gagawin natin next. And ride safe and peace out.